Baka luto na lo ang subok mo dyan lo. Ano na nga ni, malasabi na.
mainit pa. Vlog ko na naman yan. Baka luto na lang subok mo dyan, lo. Ano na nga eh, malasado na. Namumula na ng saro. Oh, puro na to. Ba, maluluto lang laman ka dyan na. Maranhid. Puro la.